Kanina pa. Ay, yung tuyo mo ay mong kainin. Ba't? Luto na ba yun? Luto na yun, kakainin mo na lang. Mamaya na lang. At dalhin mo na lang sa bahay. Hindi na lang. Kaya sa mga ngamoy na naman tayo dito. Initin mo pa yun. Balik mo lang kainin. Kahit mga may okay. Nandito tayo today sa Oh. trabaho. Rice. Guys, nagluluto ako ng lunch para sa Ito. Thank you. Ano yun? Ba to? At saan lang? Hindi yan sa akin. Meron ako dito. Ayun lang, kaya eto malinis to eh. Kinuha ko to, magluto Yan, sa tayo. Magluto tayo ng lunch. Hashtag lunch. Grabe, bagyo na naman ngayon sa Oo, ano, kakatakot. Nabi mo pa. Baha. Nasa balita yun eh. Tumawa naman yung mga tao sa Cebu. Cebu ba? Sa Cebu man. Maganda. Sabi niya maganda morning sa atin lahat. Masikat ang araw. Maganda na morning pa. Sabi ko mag-video eh. Ay, nagalit. Teka lang, nag-ano pa eh, naglo-loading pa. Hindi, sabi mo na. Ay, akala ko ako pinapagalitan mo. Hindi. Ngayon naman, iba na naman ginagawa niya. Text lang. Magluto tayo ng lunchtime. Hindi naman, ikaw ginagawa mo naman ang iyo. Mm. Hello sa 9 viewers. Let's eat. Followers. Mukbang. Thank you sa thumbs up. Sino yan? Who are you? Ano kung ka magla-live? Hello, te. Abot na kami ni nanay. Jerlyn Ubanos, hi. Yan. Hello, Jerlyn. Ano daw? Taga saan ka, be? Tira sa... Narinig ko nga. Where are you from? Nadidinig kita, magsalita ka lang. Ay, kung ano muna yung tira sa nabukas kasi na ano daw, mas ano nga daw. Tagalog ka ba, English? Tira. Kaya sabi ko nga. So nag-agree na, pero kinausap nyo na yung may-ari ng bahay na kayo na sure na kukuha. Magkano natawad nyo?
Hindi pa nga makatawad. Sabi ni nanay, tawaran daw pag nandyan na yung pera. Okay. Sabi niya, saka kapatawad pag nandyan na ang pera kasi para hindi yan umayaw kung makakapati. Ano mo sapon? Kapag sa kanin. Hindi ko mandal. Hello, Jerlyn. Sino ka sa anong oras na ba dyan? Alam ko kasi, nandito mga bata, sila ay nakapinag. Ano na? Angat mo dali. Una na. Nandito mga bata. Tapos bukas kasi ate diyan kasi na. Anong oras na dyan, sabi ko? Magalit 8. Kasi luluwas ako bukas. Hapunan na pala dyan sa inyo dito sa amin tanghalian. Kukuhain ko yung pera. Sinong kasama mo? Hello. Ha? Sinong kasama mo pag lumamas ka? Taga saan ka, be? Kami ni... Where you from, be? Kasi nga, kukuhain ko yung pera doon kay di ba? Never! Okay. Also, Jerlyn, taga saan ka? Ubanos. Jerlyn Ubanos. Kaya nga sabi ko nga, paling na siya. Nasa na. Sabi ko magsandok siya. nakuha ko na yung nakuha ko na yung padala ni nanay na mangga tsaka bagoong. Meron ibang kanin. Hindi kasi sabi nga hindi sabi ko sa lugar. Sarap. Aling kami. Kaya Parang, akala ko sa lugar. Ano sa polo? Dati ako masabaw-sabaw. Kaya nga, ang dami ko gawa yun. ingay? Dumulutang. Iba man kausap ang kapatid mo? Ha? Iba man kausap niya? Huy! Sino ba kausap mo? Diyos ko naman tong babae na to. Nakikinig lang ako sa'yo Ah. Nagkagangan, may kausap ka. Pila-pila kami, kakain kami kanton. Sarap. Ano kakainin nyo? Santol. Pansit kanton. Pansit Canton, loka. Santol. Sino nagluto? Magkano yun sa'yo? Wow, ang sarap. Rebon! Olo, tingnan mo si Rebon. Jerlyn, taga saan ka? May tsura. Kami kumakain dito. Kami kumakain kanton. Ulam namin. Sarip. Hi. Yan. Ritong itlog na may sibuyas. Ako nga, favorite ko nga yun. Nasarap mo na yung green sa kamatis. Ang sarap. Hamburger tsaka bacon. Oo. Kaya itry mo yung yung ganyan sa itlog. May siling green. Oh? Tapos sibuyas at kamatis. Ang sarap. Ganyan ako magluto ng itlog. Hindi mo makal ka. Kamusta naman doon sa ano? Kamusta? Kasi na Sandria, naghahakot na ng gamit. Hindi pa kasi nga yung kinausap pa nga ni nanay yung sa bahay. Hindi naman din agad-agad makakaayos yung pag Kaya nga kanina galing ako doon, sabi ko nga sa kanya, kausapin mo nanay. Mak, isarado mo na kayo mga bintana. Sino nagluto niyan? Nakain si Kuya Nico mo. Ano ba dati mo? Nakakain ka na? Sino nagluto? JR nagluto. Ang sarap mukhang ang sarap. Buksan mo isa. Pansit Canton gisado. Dapat
Ba't parang piyesta dyan? Ilang babata sa'yo dyan? Nasa sa bangko kasi ang sakit ng braso ko si Trevor. Buti mo muna nalagyan sa... Ano muna yan, Ilan ba anak niya? Tatlo. Ay, ay, ay. Julian, Ah. ba't parang piyesta dyan? Ilang babata dyan? Salita ka lang. Gusto mga bata sila, makmak sila. Kasi, Ay, yung anak ni Sandria, wala. wala makit sila, walang tao sa sa'yo. Dali na nandito sila mag-ako. Nako, Hayaan mo na ba? ang daming sumbong ni Teo. Ano? Si Colby pala, hindi na rin nag-aaral. Ewan ko, suspended yata. Pati si Kyle, Kasi kahit mapasok, sabi niya, hindi daw. may pasok yun, may parili pa rin yun. Ano yun eh. May ready yun, si Kai. Oh. Ay, nako. Para matulog. Ang daming sumbong at hinaing ni Teo. Ano daw? Ano pa, mostly dyan sa pamilya ni Sandria. Sa nakikita niya, Haka, bumaba ka dito. Diyan na sigani ko mo. imaginein mo, sa loob ng isang araw daw, Ah. 3 kahang sigarilyo ang nauubos. Ay, Diyos ko, wala naman ang bakit dyan eh. Gabi-gabi, lasing, inom. Sabi ko, Diyos ko dahil. Sabi niya, kaya wala siya nakikitang magandang ano sa mga bata. Kahit ano naman. Kasi yung magulang, Ano? ganun din. Kahit anong sermon natin, anong ano natin, wala tayong magagawa dahil nasa magulang yan. Yeah. Anyway, anong palang ano ginawa mo sa ano? Kamusta naman si tatay dyan? Ha? Kaya, Kamusta naman si tatay? sabi ko sa'yo, yung plano mo na ganyan, talagang ibigin mo sa kanila na ayan at gagawa ng mga paraan. Sabihan mo yan sila na wala nang dahilan diyan na hindi nyo maano ang mga anak nyo. Nga. Kaya nga. O sige na nga, intindi mo na muna yung mga bata. Hindi makaisip. Nanonood ng si Trevor nasa bangko. Ganyan lang. Lalaro siya. Ah. Nasa Okay. bangko niya. O ano pang follow up? Bukas, pag nasa akin na yung pera, sasabihan kita, tapos yung pera doon, ibabayot sa lagot, tapos iba nga, gagamitin mo na yun. Sabi mo kay nanay, ako na lang magpapalit nun. Oo, tapos tatawaran ko na lang, sabi niya nga, tumawad, sabi niya, andyan na ba ang pera? Pag hindi na ang pera, sabi niya, pumunta tayo doon. Sabi niya, saka ka tumawad. Sabi niya kasi mahirap nang tumawad ng ganyan na wala pa sa'yo ang pera. Okay. Kaya naisip ko nga, sabi ko nga, sige, kunin ko muna yung pera doon para, kaya sabi ko, pag nakuha ko yung pera, bukas na lang, tapos yung, Lucas, para yung pera, mapuo ko. Sinong pagbibigyan nyo ng pera? Yung kapatid na lang dyan.
Ah, yung kapatid. Okay, so sa kapatid niya bibigay. Huwag Okay. nang bantay nga. Ito lang po. Mm. Masarap ba? Ako pag ganito ka, oo, ako pag ganito ka, gusto ko talaga atay ganunan. Yung halo. Sarap yung may kalamansi. Inaantok na kasi yan, hindi ko pinapatulog kasi alas 8 pa lang. Mm. Namumulit mamaya eh. Mm. Namumulit yun, kaya... Kamusta naman yung site doon? Okay naman, doon naman sila pili natutulog. Hindi, yung pagpapagawa. Nagpapagawa pa ba? May mga pinapatapos pa yung si Manong. So, Kaya nag-aasikaso. Hindi pa ako nakakakit, kasi basta ay nakakauwi lang. mm-mm. Pag nakuha na yung akit na ako. Ikaw, sikapin mo na matitignan mo talaga ng maayos dyan ha, dahil ikaw ang inaasahan ni ano. Wala namang problema sa ganyan pagbabantay, kaya nga sabi ko nga sa kanya, pagbigyan pa sila Ate Diyang, kasi mas gusto ko pa rin talaga na sila Ate Diyang. Siyempre, iba pa rin yung concern ng kapatid, di ba? Siyempre, sabi ko, Ate Diyang, ayun na nga, nag-uusap kami, sabi ko, siyempre, pag pupunta ako dyan sa umaga hanggang hapon, pagdating ng hapon, bababa na kami, kayo na ang kapalit. Yun yung sinasabi ko kay Ate Michelle na ano, pagbigyan pa nga din niya, kausapin niya lang na si Manong. Ako naman, nandiyan naman ako. Kasi ayaw na nga ni Manong, di ba? Ngayon sabi ko kay Ate Michelle, kasi gusto ko sila Ate Diyang kasi siyempre iba nga yung concern talaga ng kapatid. Yeah. Sabi ko siyempre kung ibang tao yung nagbabantay doon, tapos wala ka pang CCTV. Tapos aalis na ako sa hapon, diba? Hindi mo masabi, diba? Mm-mm. May mga gamit pa siya dyan. Yeah. Sabihin mo rin kay Michelle, ipaintindi mo na kahit pa paano, medyo pasaway, pwede namang pagsabihan, salmunan. At least, kapatid mo pa rin yun. Eh kung ibang tao rin, hindi mo alam ang takbo ng utak. Saka sabi ko nga, sabihin mo kay Manong na wag na kamo mag-alala kasi andun naman na ako, akit naman na ako. Kumbaga kasi parang mismo siguro pag wala ng pagtiguan na sabi ko normal lang naman yun silang kamag-kaanak. Kaya lang tingin ko maakit at maakit ka pero sila lang. Pero yung sabi ko nga Ate Diyang, siyempre magiging concern ka rin na alam naman na ano, pag may anong papanigurin lang, sabi ko na lang huwag yung gagawin. Kaya nga. Kain ka na? Hantuan ka sa kan. Grabe ang ano no, ang lakas ng bagyo. Ito para sa mga bagyo. Awa ng Diyos, wala namang ano dyan masyado sa Bataan, no? Alam mo, papakain ko na si Trevor. No, Tapos na. wala naman masyado sa Bataan. Papakain ko si Trevor. Si Trevor, nagbubunod kasi inaantok na siya. Hindi ko nga pinapatulog. Ando naman sa bangko na maupo. Yun. Ortinyo.
Awa. Salita ka na. Yun. Hello! Mm. Ha?